Kaon na mo man. Ito na muna dyan, be. Ito na. Kaon na. Sige lang, eh. Sige na. Sige na. Dali pa ako. Sige na dyan. Ako ba? Kung okay na kami, hindi mo Kain ka na muna. Uni, oh. Uni, ano ako. Ako na nito. lagi mabili na kung nakahurot ang tangan. Sawadika. Ano man sa'yo? Mga kapal mo, mga tayo. Anyong sayo. Tapik. Sigurad ko ang dayo. Kahit dito. Sa nagabunggan, no? Sa gunayin lang, no? No? Awa. Wala sa legit na, no? Pero baho pa ang dito eh. Ha? Lapat eh, patat ko. Dire? Ito all ba? Hindi ko lang. Malasa lang dire. Lagi sabihin nila ko ano. Papalit ko tayo nila. Ilak pa. Malasa ang ano nyo, gang. Ilak Mga, pa magas na lang. mga karni, malasa. Kamote. Magandang pagkamar, ano, timpla. Yan pa. Ano ko sa akin. Ito sa akin. Naman saging. Wala. Alam ko, mamuti lang naman. Pero wala kayong dessert. Ano yung na-dessert? Ah, ito na yan. Ano yung Dito sa? is, dito sa, ano ba, dessert naman, no? Hindi niya, nagkamero. Wala ako ng buhay. Roto na yun yung nakikita. Ay, kimchi hindi. Lang. Unlimited din, di ba? Oo. Lang. Ha? Unlimited. Oo. Ano yun? Lang. Ano yung kimchi? Ano yung ganyan? Lettuce din. Saka lettuce. Masarap to, oh. Luto niya? Gang ako din dito gang may ano kimchi gang. Thank you. Kimchi? Kimchi. Cheese meat. Pero hindi ko naman cheese. Taong alin pa yan? Luto na to dito. Ano yan dito? Mga sunog na. Ay, sakyanan. Bakit dresser? Kainan. Ay, sir. Kimchi. Ito na.
luto na. Wala na. Ngayon na dito. Luto na ko. Yun na. Na. Ano? Edi pwede papalitan. Kanin pa ako gang. Diet ako gang. Ganun ka na. Kain na mama. Mamaya na yan. Edi lang ba? Dagan kayo. Hindi na lang ha. Daga na kayo naluto. Ubanan ka ang diretso na mabusog ko. Tilaw-tilaw. Nangaon na mo. Kanon o. Ako mag-rice guys. Mamaya na yan iba. Thank you gang. Walang may kanin si mama. Kaya binigay sa akin. Ayaw na mag-rice. Meron dito o. Namit ko sa Martina. Ah. Hi. Mamaya, painitin mo na. Para hindi siya dumikit. Nani. Ay, paano ba to? Ikaw nga, Bin. Dito po ako kumupunit. Ito mo ta. Lote. Busog na ko. Ikaw, busog judra ah. Kasi gusto mo juice. Mamaya na. Ah, sige. Silos yun siya, no? Ay, saba. Sinudong ka sa live. Di mo po siya kaon. Lola yan na, mangaki, mga unta. Di ba numudan? Kaya bawal sa imo. Isa mo na. Madam. Madam. Bawal mo siya magkag-card mo. Kaon mo kami. Oh, meron pa dito. Dito sa Cagayan, kaya na sila pang-anak sa Magpito. Alam ito. Kaya parang Lahi, mga mukuan dito diya. Mugling ang nagtika, padali siya mag... Dili na kayo. Hindi dumidikit yung ano karne. Oh, di yan ang good ma. Ito na lang. Hay pang-anak ba? Ah, Ay sa Ayala. Sa Mr. T. Masada. Hindi dumidikit yung karne. Mama Raquel, mga unta, bayot. Gusto nga ako. Okay. Madami pa to. Ano kayo mga bayot?
Andito ka na sa Samyuksang. Live mo. Gabang. Mag-live ka sa Facebook. Right.